Magandang umaga po. Ito po ang ating weather update ngayong araw, October 6, 2021. Yung minumonitor nga natin na dalawang sama ng panahon sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Si Bagyong Lannie nga po ay ngayon ay halos papalabas na ng ating Philippine Area of Responsibility. At ito nga po ay andito po sa may area ng West Philippine Sea. At yung kanyang trap ng kaulapan or yung extension ng mga ulap nitong si Bagyong Lannie ay nagpapaulan pa rin po yan sa malaking bahagi ng extreme northern Luzon at maging sa may Palawan. Umaabot pa rin po yan hanggang Visayas at ng Mindanao. Ito naman po si Bagyong Lannie ay posible nga po mamayang gabi ay makalabas na to ng ating Philippine Area of Responsibility, pero yung kanyang kaulapan ay magpapaulan pa rin isa ilang bahagi ng ating bansa. At yung minomonitor naman natin na low pressure area o ito nga po yung posibleng si Bagyong Maring, ayun po yan sa Japan Agency at NOAA at ayun naman sa ating European Centre na Advanced Weather Forecast. Ito nga po ay may posibilidad na maging typhoon category pag yan ay umabot na po dito sa may area ng eastern section ng northern Luzon. Si LPA naman po ay nasa layong 1,367 km east of Surigao City at ito nga po ay inaasahan ng by Friday or Saturday ay pumasok na sa ating Philippine Area of Responsibility. Check naman natin yung mga lugar kung saan posibleng ulanin pa. Ayun nga sa ating satellite imagery, kung mapapansin nga natin, makakaranas pa rin ng mga pag-ulan sa may Basco, Batanes, sa may Kalayaan. Sa may Kalayan, makikita po natin yung mga makakapal na kaulapan na yan na posible pa rin magpaulan sa may extreme northern Luzon. At makakaranas din ng pag-ulan dito po sa may Tugigaraw at maging sa may Isabela. Sa may Baler Aurora, makakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan. Dito po sa may Tarlac at maging Metro Manila ay makakaranas pa rin po ng pag-ulan. Dito po sa may Infanta Quezon at Pulilio Island, makakaranas pa rin po tayo ng pag-ulan. Sa may Ilocos Norte at Ilocos Sur, wala naman na tayo inaasahan na posibleng malalakas na pag-ulan. Dito naman sa may Mindoro Province, kung mapapansin nga po natin na halos wala nang makakapal na kaulapan na posibleng magpaulan ng malakas. Posible lang tayo makaranas dyan ng mga biglaang pagbugso ng pag-ulan. Sa may Bicol Region, ganun din po, hindi na po natin inaasahan yung malalakas na pag-ulan. Subalit uulan pa rin po tayo dito sa may parte ng Bicol Region, lalo po sa may Legazpi, makakaranas pa rin po tayo dyan ng mga pag-ulan. Dumako naman tayo sa may Visayas region. Kung mapapansin nga natin, dito po sa may Visayas ay makakaranas na lang tayo ng mga pulupulong pag-ulan at wala nang ganong kalalakas na pag-ulan na posibleng maranasan. Sa may Mindoro naman, ay rather dito po sa may Mindanao, ay posible po tayo makaranas ng may kalakasang pag-ulan, lalo po dito sa may Surigao City, sa may Kabadbaran, sa may Cagayan de Oro, sa may Bislig, sa Davao ay posible pa rin tayo makaranas ng biglaang pagbuhos ng pag-ulan, pati sa Davao at sa General Santos City at maging sa Manay at Cotabato. Dumako naman tayo dito sa may Palawan, kung saan nga po nakikita natin na nandun na nga yung pinakasentro papalabas ng ating Philippine Area of Responsibility ng Bagyong Lannie. Ito nga po ay magpapaulan pa rin dito sa may malaking bahagi ng Palawan, sa may Puerto Princesa Palawan, sa Taytay, at maging dito po sa Bataraza. Dumako naman tayo sa ating forecast track ng ating Bagong Pag-asa DOST. Ayun nga po sa Bagong Pag-asa DOST na forecast track, ito nga pong si Bagyong Lannie ay posible nga po by mamayang gabi, ay posible na nga po yung pinakasentro niyan ay lumabas na ng ating power line at by 8 PM ng October 6, mamaya po yan ay nasa labas na to ng ating bansa. Check naman natin yung ating advanced weather forecast. Kung mapapansin nga po natin, ito nga po, si Lannie ay papalabas na ng bansa habang ito nga pong posibleng si Maring ay papasok na. By October 7, nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility, si atong low pressure area. At October 8, mapapansin natin, ito nga po ay posible nang mag-intensify into tropical depression. At ito nga po ay papasok na yung pinakasentro niya sa ating Philippine Area of Responsibility. At pagdating naman ng October 9, ito nga po ay unti-unting mag-i-intensify into tropical storm. At yung ito po yung sinasabi natin, yung malaki, yung kanyang diametro, malawak yung kanyang kaulapan na nagpapaulan na po yan dito sa malaking bahagi ng Visayas, Bicol at maging dito po sa eastern section ng Tugigaraw, Isabela. Kung makikita natin yung kanyang laki ay umaabot na yan sa ating bansa. At pagdating nga po ng October 10, andito na po yan sa eastern section ng Infanta, Quezon. At ito nga po ay posibleng umabot na po siya sa severe tropical storm at nakakaapekto na siya sa Visayas at ng Bicol region. Even Mindanao, kung makikita natin, posibleng na nga po makaranas ng masungit na panahon. At pagdating naman ng October 11, ito nga po ay nag-i-intensify pa, At nandito na po siya sa eastern section ng Isabela. At pagdating ng October 12, ito nga po ay posibleng umabot ng typhoon category. So ayon po to sa ating European Centre na posibleng nga po na typhoon category at andito na po yan sa eastern section ng Cagayan Valley. At pagdating nga po ng October 13, ito nga po ay posibleng tatawid, As a typhoon category, tatawid po yan dito sa extreme northern Luzon. Kaya iba yung pag-iingat na po sa mga kababayan natin sa may extreme northern Luzon at sa may northern Luzon na posible po natin maranasan ang masungit na panahon at yung bagsik nitong si Bagyong Typhoon Maring. At umaabot pa rin po yan, makikita natin yung kanyang kaulapan, yung extension ng kanyang kaulapan, umaabot po yan hanggang Palawan at Visayas. Pagdating naman po ng October 14, mapapansin po natin na ito nga po ay patungo sa may Hong Kong. Dito po ang kanyang possible direction. So makakaranas pa rin ng mga pagulan sa may Metro Manila, sa may Mindoro. At pagdating ng October 15, ito nga po ay posibleng dito po yan. Pagdating sa may Hong Kong, dediretso po yan dito papunta sa may China. At kung mapapansin natin, meron pa rin po tayong bagong sama ng panahon na posibleng pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility. Ito naman po yung ating babantayan. Ngayon po ay inuulit natin, ito pong Advanced Weather Forecast from European Centre. Ito po ay possible scenario pa lamang po at malaki pa po ang tsansa na magbago ito dahil po ito po ay malayo ang kanilang forecast range. Pwede po yan na ang ating binabantayan na si Maring ay pwedeng umangat sa Taiwan at pwede naman po siyang bumaba dito po sa Northern Luzon. Kaya antabay lang kayo sa ating Advanced Weather Forecast para po dito sa ating minomonitor na posibleng si Typhoon Maring. Maraming salamat po. Mag-iingat po tayo palagi at yung ating mga kababayan sa Extreme Northern Luzon, sana po makapag-ready na po tayo dyan. Maraming salamat po. Mag-iingat tayo palagi.